So sa dili pa ta mag-start no, naghuna-huna ako ani og nagutok-utok. Unsay akong buhaton diri sa balay? Unsa akong buhaton? Grabe kalaay, paita ning coronavirus. Weh, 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 weh. So lagi ato na i-resume ang video. Okay kayo. Okay kayo. Tulala is real. Tulala is real. Ay, mabuhat. May lovely guitar. What's up, my lady? Nabuang na si Jirel. Okay kayo! Okay kayo. So, room tour ta kay nga nini ang kuan ron sa wala man tay mabuhat sa kuan kay coronavirus man. So mag-room tour ta sa apartment nila kuya. So mo din ni ang living room. Ang living room nila na table. Mo na ang murag office ni kuya. Dira tanan yung mga butang nga dira siya magtrabaho, okay? Sa mo dili pa ta lagi na door ng apartment no, na lock, na table lock, na table lock, na basta daghan siya lock. So diri sa sulod sa living room, na sila yung mga ingana. O kasabot ani, kani hangir-hangir nila sa mga butangan ng mga ingana. Kana. So sa sulod pa sa living room nila, napod sila yung mga unlat sa para sa mga aero. Ngunit mga toys sa aero, mga na. So napod sila yung outlet, na sila bla tapos sila yung tikpan diri. Okay kayo, napod sila yung sofa nga wood diri. Okay kayo. So next is, muato na punta diri dapita sa basta diri You serious? So diri sa likod sa ilang murag, diri ra pudol sa ilang living room, napo sila pang stock diri sa mga na sila cactus po diri, napo sila artificial plants, napo sila mga pamutang sa mga accessories nila, mga bla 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 bla. Napo sila hangiranan diri. O hangiranan sa mga ilang mga hats. Bet. Uy, gwapo Sumusaksakin ko wala mo ha. So sa sulod diri napo sila pang stock diri, storage sa ilang mga sapatos. Na diri natira tanan oo. So natira tanan. So mana ta tira. Move on. So diri napo sila mga storage. Diri ang mga storage sa mga ilang mga kuan, napo sila kanang mirror on the wall. Okay kayo. Okay kayo. So diri yung mga tissue, mga butang diri nga mga butang basta mga butang nga mga gamit nga mga magamit. Okay kayo. So diri sila diri dapita ang kuan mga transaction kung manaming magtarong sa imong attire, something like that. Okay kayo. Okay kayo. So move forward na ta. So diri dapit ang CR. So sa di pa ta makasulod sa CR, naginay door. So sa door naginay kani. Okay ba ang si pangalan ni? Kalimot ko. So diri sa ilang CR, naginay bowl. Mo na ang bowl. So mo ni ang okay ba ani? What? Basta mura ni siya lababo. So diri sa CR, dili gyud na mawala ning kani. Hangiranan og sabon og mga bla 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 bla. So di na mawa ng shower. Mao gina ang nindot. So dili po na mawa ng gripo. Dili po na mabawa ng kabo og kining usap pa ni. Planggana unsa na. Kalimot ko. So move forward na ta kay human na ta room tour dira. So muna na siya. So sad mo na ta sa ilang kitchen. So sa ilang kitchen, naginay na sila microwave. Napo na gripo. Okay kayo. Napaywa na hugasan. Okay kayo. Pero ako nang hugasan ron. So diri sa ilang kitchen na sila mga kani-kani. Napo sila mga hangiranan dira, mga aparador. Okay kayo, aparador bugo. So diri sa ilang kusina nagyan na sila table. So sa ilang pong kusina nagyan ay refrigerator. Ug sa ilang pong napo sa kusina napo gining tubig. So diri nagsupply namig tubig kay ning coronavirus. Pero kami nagpanik-buying ha. Pero sa ilang kasulod sa ani nga refrigerator, okay kayo. Kana ang sulod. O daghan kayo gigs. Wa mi nagpanik-buying ha, basig inawon nyo. Mo na ang butang sa mga fridge. Okay kayo. Okay kayo mo na sulod sa fridge. So move forward na ta sa kuan. Mo na akong brother. Mo kini akong brother. Dira ang iyang office. Mo na iyang office nga sa sala. Mo na dira You serious? Okay kayo, dira yung mga trabaho.
ikaduha po ni sa sala nila, murag himo na ni nga sa sala. So dili ko magtub kana sa sopa. Himo ko na siya katre pero di na ta maipakita kay di mo tagaw. Okay kayo my friends. So mo na ilang mga wall design mo ni design ni Ate Chris. So subscribe po sa iyang YouTube channel Di Rosal. Ako ray butang sa description below ha. So susulod diri nganing kaning room. Okay kayo nindot kayo na electric fan. Na po na siya aircon. Pero eventually mo use na gid ko electric fan kay grabe kas kayo kurente. So diri sa sulod sa room na ginay TV, smart TV ug na siya long bar nga kaning speaker. So diri sa kaning mga ingani dapat na ginay remote. Kani ang iyang remote. Dili din na iyang remote. Asa ka iyang remote? Mo ni ang remote. So susulod po diri napo na sila outlet. So susulod po diri napo na sila online. So dira ako matulog. Okay kayo. Susulod po diri napo na gitar. Ako nang gitar. Susulod po diri napo laptop. Ako ning laptop. Ug mao na akong gamiton pag edit ani karon. Mo na ning inyong gitan auron nga na edit na. Thank you laptop. Thank you. Say thank you. Say thank you. So mo lang na atong i-room tour sa along no kay mura na ito mabuhat ron. Coronavirus all the way. A few moments later. Mateus, be wondering. Come vibe with me when you are free. Call me when it's free. You don't have to tell nobody that you're coming home with me. Come vibe with me when you are free. Call me when it's free. You don't have to tell nobody that you're coming home with me. Oh yeah, I know. I'm Gucci and I'm Gucci. You don't have to woo me. I know that you're lonely. We gon' be unholy cause you're the waviest chick I know. No surgery needed, no. The one for me for sure. We gon' nice shit up. Buang na Jerail. Drive, I wanna get lost with you and hide out under the light of the moon. I wanna get lost with you and see what it's like to spend the whole night with you, just you. Just you. Kinukulayan ang isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi na ko nagkakaisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan. Para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. A few moments later. Come here. Gawin nyo eh. Thank you kayo sa paglantaw no. Kung giganahan mo ato nga video, please like and subscribe. Kung ganahan pag mo makakitag more future videos, please click that notification button para ma-notify mo sa mga latest videos na ako.
Peace, my friends.